Hello everyone! We're here in the mountain na naman mga lodi. Ali po kayo, samahan niyo po ako. Punta tayo doon sa paroroonan sa ating puntahan. Hindi ko alam kung saan tayo makarating dito. Yan, kasama nating mga bata. Say hi, be. Say hi to my vlog. Yan po ang kasama natin. At doon pa sila nag-adventure. Adventure sa bukid mga lodi. Let's go here in the mountain tops. Pasyal ko po kayo dito.